Pasok ko na bukas. Sapatos mo yung madumi na ba? Or kailangan tahiin? Abot ka pa hanggang alas 5 ako ngayong araw ng linggo. Antipolo, makinig na kayo. Tahi with shine. Lower Antipolo, may bida na siya 200 dito. pares, tahi with shine. Sapatos na 200, bukas, 200. araw-araw. Nakashine pa. Sapatos bagsusi. Dito lang yan sa Kasapatos Store Fair, Barangay Payabot, Antipolo, Sapatos Rizal. mong hiwalay na ang Honbi sa Lupin swelas. Avenue. O bag mong kupas at mukhang malas. Dahil glue, shine o deep clean man, zipper at islahider, kami ang bahala dyan. Luggage mong sira ang gulong o handle, sa kasapatos repair ay hassle free. Ibabalik namin ang dating ganda, parang bago ulit sila. Kasapatos, quality repair. Kasapatos, affordable care. Balikin ang parang bago ang gamit mo. Sapatos at bag, i-restore na rito. Nawala ang susi o naputol sa loob. Drawer, motor o car, ignition na lubog. Duplicate by machine, mabilis at safe. Locksmith expert, serbisyong reliable. Kahit door na bo, cabinet pa yan, gagawan ng bago, hindi ka maiiwan. Serbisyong mabilis at maaasahan, problema mo'y solusyonan. Senior citizens, may discount sa inyo, 20% agad para sa inyo. May free shine ba sa bawat gawa? Sulit na sulit talaga. May genuine leather, slippers din kamo. Matibay, klase, pang matagalan lagi. Wallets, laces, leather accessories, kumpleto dito sa service. Wala kang time, ay lalamove mo lang. Kami na sa pick up at delivery niyan. Matatagpuan sa Honbi, Oliven Avenue. Lower Antipolo, quality service venue. Kasapatos, quality repair. Kasapatos, affordable care. Balikin ang parang bago ang gamit mo. Sapatos at bag, i-restore na rito.